Hali kayo guys, bili tayo ng mga halaman dito sa plant shop, ano? Eto, marami silang mga halaman dito, yan oh. Mga cactus na maliliit, no? At iba-iba pa. Yan pa oh, mayroon pa silang bulaklak na maganda rito. Yan. Ang dami nilang magandang halaman dito. Pickle plant, no? Hello. I'm with my daughter. Is it okay if I'll... Yeah. This is a 4 inches Crimson Princess. $15 din pala ito. Crimson Princess. Okay. And they have 4-inch Hoya Lacunos A. $16.99. Wow. And they have also Hoya here. Yan. Wyatt. Yan. Hoya pala yan. Wyatt, no? Ito ay Lacunos, no? Malilit yung dahon. Parang kasing laki lang ng kuko. Ito naman ay another Hoya din, ano? Yan, Hoya. Ano ito na yun, binibili mo? Ito? It's Hoya. Hoya. Maganda yun. Magkano yung ganyan? $16.99. $16.99. Ito Hoya din, no? Hendo rope, no? Wow. Ibang klase, oh. Imagine, curly siya. Oh. Mahal na. Okay. Alam mo, isang magandang kwanti nito kung talagang pag-aaralan mo, mag-propagate ka. Sa Pilipinas, ang daming kumikita niya. Oh, yung sa Facebook Live, binebenta nila. Ito, White Rabbit's Foot Fern. Wow, ganda, no? Ito, tropical ito, Mon Valley Pilya, no? Oh, $7. Ang ganda, wow. Ganda. Beautiful. Mars Pennywort. $12. And this is butterwort. Can be used for fungus, not control. Oh, really? Wow. Almost $18, you know? Can be used for fungus and not control. Ganda pala nito. Ganda guys, oh. Ito naman, Jewel Orchids, ano? Ludicia Discolor, $24.99. Oh, yan, ito guys, oh. Ganyan kalaki yung kwan niya. So marami naman, probably you could reproduce this. Okay. At ito, what is this? Carnivorous plant. Oh, ito yung kumakain. Wow. Beautiful. Carnivorous pala ito. Ito yung pagganyang kuan eh. Ah, yan siguro, no? Yung parang pitcher plant. Napapasok doon yung ano? Papasok yung insect doon, matratrap siya. Ito, carnivorous. Pero kailangan naman daming humidity. Talaga. Malaking humidity. Ito palang picturean mo, pag-aralan mo to. Yan o. Singgon. Hilimpilya. Mga pink. Ito ang maganda. Ang mamahal pala kung talagang uganin mo. You could do this even in your home. Kung maparami mo, mayroon ka lang, may backyard ka na. Kasi indoor na itong mga ito, oh. Ano yan? Oh, ba? Ang ganda ng kulay. Rattlesnake.
Rattlesnake. Wow, magkano naman yan? Hindi yan. Wala siyang price. Wala premium dyan. Tingnan mo. Yan. $12. $12. Rattlesnake. Wow, beautiful. No? Unique. Ito naman, ano to? Tingnan mo nga ito. Calathea. I don't know. Calathea. Wow, dito pala yung mga magagandang. Anong tawag sa mga ganitong halaman? Malilit lang siya, no? Hindi siya ganong lumalaki. Hindi naman. O dahil maliit lang itong lalagyan niya. Ito ano naman to? $7.99, ano? Indoor fern, no? Ito naman is staghorn fern. Wow. Collection daw ito. $10. Yan o, $10. Saan? Ano yan? Ano pangalan niya? Hoya Sunset. Meron ba tayo na? $42. Wala. $42? Ganyan lang kaliit. Grabe, $42. Oo, ganyan lang. So this is kind of like There. 1,600 na mahigit, no? Sa Philippine peso. Oh boy. And not so big, eh? Look at that. Huh? Yeah. Bakit ganyan kamahal? Ano Meron pa ganyan? yung Dahil mga mas unique? mahal. Oo, mas mahal. Meron pa yung mga mas mahal, mga 1,000 pa nga. And this is Hoya Akuta, $32. Wow, nandito mga ano naman yun? Parehas din? Hindi. Anong Hoya din, pero magkano naman? 42. $42. Hindi ba Ganito meron pag- yung sa atin? Ganito? Yung sa atin? Hindi. Hoya din yon pero Sa anong klaseng sa atin? Parang nandito sarap eh, no? Yan. Yan guys, oh. Yan yan. Ano yan? Hoya. Hoya din. Magkano? ganito yung mga hoya. Ewan ko, wala. Hindi siguro ito binili. $42. $42. Wow. Ano, display lang nila? Hindi, binibili. Tatanggal. Ito 6 inches global green. Photos naman. Mamahal din pala ito. Dapat pala malaman natin yung mga mamahal na kwan. Wala ba tayong ganyan doon sa kwan? Yung, Wala. parang may ganito tayo. Wala. Ah. Mukhang ganyan Iba lang, yun. pero iba. Diba? Iba talaga. Yung mga details, tingnan mo. Mm-hmm. Yan o. Meron yellow, mas Oh, dyan nagkakatalo. No? May mga Iba. details siyang pan unique. Okay guys. Ito parang may bulaklak siya. Oh. Ito ano naman ito nene? African musk naman ito. Fridays pala yan. Ano? African musk. ring of fire. Ipakita na muna natin yung pangalan niya. Baka bilhin ko. Philodendron. Ring of fire, variegated. Okay, kahit natawag ng mga variegated. No? Even this one, I think is variegated. Ano? No. Hindi. Ano yan? Ito ang tawag ng variegated. Variegated, yung may ganyan. May ganyan. Iba-ibang kulay. And how much does it cost? 28. $28. Wow. Good price. What about this? Alocasia sinuata, no? This one, no? Like a palm. Ang ganda. Ganda So ng nice. texture niya. Very nice. Oh. Saan kaya nila kinukuha tong mga to, ano? Ito, Adansonii. Oh, yan. Yan din sa mga uso mga ganyan. May butas-butas eh, no? Magkano? Tignan mo magkano? $10. $10 lang. Baka bilhin ko. Swiss cheese vine, no? Yeah. Bibili pa. Di ba may ganyan? Ay, ibang klase. Wala. Iba-ibang klase. Madami yung iba-ibang klase na may butas-butas. Hindi lang isang klase. Ito, sampagita ito. Jasmine. Ano ba ito? Ba't ano? Oh, ito na yun, oh. Nabubuhay pala to dito. Alam ko sampagita to eh. Indoor house, Jasmine, sambak. Ang bango. Ito, yung parang sampagita plant. Alam mo yan? Yung sampagita. Jasmine palang tawag nila rito. Ito, ibang klase ito. I had a whole collection of Indoor fern. African violets and just all the different colors at one point. Maganda ba yan? Tignan mo. Kung nare-reproduce.
Ang tingnan mo yung mamahalin na, hindi naman mahalin, basta yung magandang design, tapos marami siyang tubo. Kasi pwede mong ikon yung Tingnan mo. Pink princess. pink print yun. Oo, Ayan, may pink siya. may pink siya. princess. Tingnan nga natin yung presyo. $59. Wow, $59. Yeah, Wow. kaya... Kasi $60. So this about almost 2,500 pesos. That's expensive, huh? Ba't kaya expensive yan? kasi yun mga... Unique siya. Ito, tingnan mo to. Ibang klase rin. Alocasia pupea. Oh, magkano naman kaya yan? Alocasia cuprea. $20. $40 din. Oo, Pero nandito. 20. I think it's on sale. Dito pala yung mga mahal. Oh, 40, di ba? $20. $20. Ang ganda. Oh my ganda. gosh. Ang ganda ng ano niya. Kulay niya. May lang mahal, ano? Grabe. Mamili ka na lang nung around 10 o 12, 15, ganyan. Pero maganda siya. Kasi ito, baka masela naman. Baka mahirap siyang i-maintain. I-research mo muna. Kung mabubuhay talaga siya ng indoor na pang matagalan. Ano yung kailangan niya? Yung may sunlight konti. Ito, philodendron, gold violin. Hindi ganong kamahalan. Pero ito yung mga unique, ano? $60. Saan yung $60 kanina? Ito? Ito, ano? $60. Yan. Grabe, ano? Hindi, $19 pala yan. Yan yun, yung $60. Grabe, ano? Imagine guys, oh, $60 ito. 10 centimeter succulent. Succulent. Di ba nakakain yun, succulent? Those ones is $29.99. A string of pearls. Di ba succulent nakakain yun, Debbie? Pag sinabi mong succulent, It's succulent. Yung kagaya parang... Oh, this one is on sale. nakakain, ano? Okay. Hindi nakakain. Pag succulent. Oranges. Ito yung mga na-order ng dalaga ko. Wow, beautiful, no? Yan o, kita nyo? Kita nyo guys. $25 pala ito. And this is 19 centimeter HB. Okay. Yan siya. Yeah, I think you bought all. Like, just fine. Oh, it's just planned. Yeah. And I'm going to go over, just make sure that we have everything. We went through the bigger one. So we have a single one here. And then we have this guy. So ito yung loob guys. Maganda. And they have so many pots, you know? Planter pots. Yan. Beautiful. Okay. Mga porcelana. $6. Tingnan yung mga itsura nila guys. $11. Ito ay $11 din unique. Yeah. Iba't ibang design. Ito ay $20. Maganda na kasi ito. $20. Malaki. And this could be more expensive because mas malaki siyang lalo. Pero walang presyo. Wala siya. Hindi nila nalagyan. Yeah, exactly.
And the last one is No. Meron silang biochar. Wow. And they have worm casting also. oh yeah, you can $14. for all these ones. Worm poo. Organic that wouldn't burn your poo. Yeah, it's They have small pebble soil enhancer. So they have liquid plant food here also. Very nice, compact. But they still have some more over there. And they have perlite, no? $10. Wow, this is beautiful, huh? What is this? Let me take a look. This is bromeliad, no? $14. Okay, look at that, no? Beautiful color. Flower, no? That's a flower already. Yeah. And they have some orchids too. Yeah, look at that orchids, huh? Beautiful orchids, no? Yeah. And what else do they have? They have some hanging plants, you know? Look at that, no? The Shida white diamond, that one over there. This, I don't know. They call it cactus there. Oh, they have more plants in here. The leaves alone looks like flowers already. Look at that, eh? Beautiful. Okay, they have these plants in here. Oh, wow. So cool. Oh, look at that, no? Standing alone in a small pot. It's only $9. Only, but that's already 370 pesos. Okay. Okay, burgundy rubber. Oh, that's $4. They have small. This is $8. Small cactus, $8. Oh, what a beautiful plant this one, huh? Very tiny, no? You see that? My fingernail. But the flower is beautiful. And these are the mini succulent, no? Small cactus, no? $5. What? Box? Okay. I'll carry.